Magandang umaga mga mag-aaral. Ako ngayon ang inyong makakasama bilang inyong guro sa asignaturang Araling Panlipunan mula sa ika-10 baitan. Ako si Teacher Nas. Mag-aaral, ang tatalakay natin ngayon ay tungkol sa kontemporaryong issue. Ngayon ay magpapakita ako ng mga larawan. Ang unang larawan ay tumutukoy sa HIV. Ang pangalawa naman ay tungkol sa basura. At ang pangatlo ay tungkol sa resismo. At ang pang-apat ay tungkol sa globalisasyon. Lahat ng yan ay tatalakay natin sa kontemporaryong issue. Ano nga ba ang kontemporaryong issue? Ang kontemporaryong issue ay nagmula sa dalawang salita: contemporary at issue. Contemporary o kontemporaryo ay nagmula sa salitang kong at tempo na nangangahulugang current o napapanahon. Ito rin ay tumutukoy sa pangyayari sa kasalukuyan na maaaring nakaapekto sa buhay ng mga tao sa lipunan. Ito ang mga paksang napapanahon na nagiging sanhi ng pagkabagabag ng mga tao. Samantalang ang issue ay nangangahulugang paksa o pangyayari, suliranin o paksa na napag-uusapan at maaaring dahilan ng batayan ng debate, maaaring magdulot ng positibo o negatibong epekto sa pamumuhay ng mga tao sa lipunan. Kapag pinagsama ang kontemporaryong issue, ito ay tumutukoy sa anumang pangyayari, paksa, tema, opinyon o ideya na may kaugnayan sa kasalukuyang panahon. Ito rin ay sumasaklaw sa mga lipunan at kultura na may tuwirang ugnayan sa interes at gawin ng mga mamamayan. Maaaring ito ay nagaganap o umiiral sa nakalipas na panahon, ngunit nananatiling litaw ang epekto nito sa kasalukuyan. Ito ay pinag-uusapan at nagdudulot ng malawakang epekto na maaaring positibo o negatibo sa buhay ng mga tao sa lipunan. Magbibigay ako ng alimbawa: kolonyalismo sa Europa, pagsalanta ng Bagyong Ulysses sa Cagayan. Alin sa dalawa ang may tuturing na kontemporaryong issue? Kung ang pag-uusapan ay kolonyalismo sa Europa, ito ay hindi matuturing na kontemporaryong issue sapagkat ito ay nangyari noong ika-17 taon. Samantalang ang pagsalantang Bagyong Ulysses sa Cagayan, ito ay nangyayari sa kasalukuyan at maituturing natin na kontemporaryong issue. Mayroong 4 na uri ng kontemporaryong issue: kontemporaryong issue panlipunan, kontemporaryong issue pangkalusugan, kontemporaryong issue pangkapaligiran, at kontemporaryong issue pangkalakalan. Ang kontemporaryong issue panlipunan, ito yung mga issue maalagang pangyayari na may malaking epekto sa iba't ibang sektor ng lipunan tulad ng pamilya, simbahan, paaralan, pamahalaan at ekonomiya. Mga halimbawa nito: same-sex marriage, terorismo, resismo, halalan at kahirapan. At ang pangalawa naman ay tungkol sa kontemporaryong issue pangkalusugan. Ito ay may mga issue may kaugnayan sa kalusugan na maaaring ito ay nakakabuti o hindi nakakabuti sa mga tao sa lipunan. Halimbawa nito ang nararanasan ng buong mundo na tinatawag na COVID-19, sobrang katabaan, malnutrition, drug addiction at HIV. Pangatlo ay kontemporaryong isyung pangkapaligiran. Ito naman ay tumutukoy sa mga isyung may kinalaman sa kapaligiran at mga usaping pagpapaunlad at tamang paggamit ng ating kalikasan. Mga halimbawa nito: global warming, paglindol, baha, bagyo, El Nino at saka El Niña. At ang panghuli ay tungkol sa kontemporaryong isyung pangkalakalan, mga suliraning may kinalaman
sa globalisasyon at negosyo. Kasama dito ang mga usapin o isyong pang-ekonomiya. Halimbawa, import, export, online shopping, free trade, at samaang pandaigdig. Ang mga kontemporaryong issue ay madalas makukuha sa mga sumusunod: sa radyo, telebisyon, internet, social media, at nakalathalang material tulad ng pahayagan at magasin. Ito rin ay makikita sa iba't ibang uri ng media. Una, print media. Halimbawa, comics, magasin, dyaryo. Pangalawa, visual media. Halimbawa nito, balita, pelikula, dokumentaryo. At pangatlo, online media. Halimbawa nito, Facebook, online blogs, at website. Mahalagang paalala, bago po tayo maniwala, siguraduhin tama at totoo ang impormasyon na makukuha tungkol sa kontemporaryong issue. At narito ang mga iba pang halimbawang napapanahong issue na tinatalakay sa kasalukuyan. Ito ay mga binabati ko kayo mga mag-aaral dahil natapos na natin ang ating aralin. Ngayon ay susubukan ko ang inyong kakayaan sa ating tinalakay. Isulat kung ang issue ay tumatalakay tungkol sa pangkapaligiran, kung ito ay tungkol sa panlipunan, kung ito ay tungkol sa pangkalusugan, at ito ay tungkol sa pangkalakalan. Unang tanong: paglaganap ng COVID-19 sa buong mundo. Pangalawang tanong: noong Mayo 23, 2017, nagkaroon ng matinding bakbakan sa pagitan ng Philippine Government Security Forces at ng mga local terrorist group sa lungsod ng Marawi. Pangatlong tanong: pagdisinfekta ng mga opisina, paaralan at ilang mga establishment sa lalawigan ng Lanao del Sur dahil sa pinapatupad na enhanced community quarantine. At ang pang-apat na tanong, ang pagkakupit ng Bagyong Role sa Luzon. Panglimang tanong, ang pagsali ng bansa sa issue ng globalisasyon. Mga sagot: sa una, ito ay tungkol sa kalusugan. Sa pangalawa, ito naman ay tungkol sa panlipunan. Sa pangatlo naman, naulit-ulit, ito ay tungkol sa pangkalusugan. Sa pang-apat, ito naman ay tumatalakay tungkol sa pangkapaligiran. At ang panghuli, ang sagot ay tungkol sa pangkalakalan. Mga mag-aaral, dito ko muna tinatapos ang ating aralin sa ngayon. Hanggang sa muli nating pagkikita. Ito na nga pala si Teacher Nas na nag-iiwan ng kasabihan: huwag basta-basta maniwala sa lahat na nakapost sa FB, Twitter, IG at iba pa. Suriin mo na ito gamit ang ating tinalakay. Maraming salamat.